Good morning. Another harvest na naman. At salamat sa everyday na suporta. Hopefully ngayon mag-umpisa na ako makasukli sa inyo dahil nandito ng ating pond. At ito gamit-gamit na natin yung ating pond. Sana maayos na. Ayos ng ating pagbablog. Samahan niyo ako sa pagpipitas. Wala pa tayong kasama kasi nagwashing. Washing-washing ng mga damit. Kasi naulan ng kami kagabi, nabasa. Ayos. Pwede, ano, pag may pitasan natin to, pwede na nating ano yun, spray yan. Wala na masyadong malalaki. Maliliit na to, so after 5 days yan. 4 to 5 days bago tayo mag-harvest ulit. Dahil marami ng reject, sprayan natin ng panibago para ano, eh, marami pa lalabas na pinaklak. Tumawag kanina yung ano, 35. Hindi pa rin. At least pag naka 50 tayo, di kulang-kulang nasa 2,000 pa rin yun. Isang sakong bigas din yun. Okay na yun. Habang naghihintay ng next na harvestin. Kasi talaga namang marami ng reject. Oh. Siyempre, magulang na rin. Tandaan na to eh. Try natin pamulaklakin kasi habang okay pa yung ano niya. Puno niya. Hindi pa masyadong naninilaw yung mga dahon. So, pamulaklakin natin para mayroon pa tayong harvestin habang hinihintay natin yung susunod. Kasi yung namumulaklak na yun, nasa 2 to 3 weeks pa yun. So, mga second week ng June o first week ng June kung may pwede na dahil mainit naman. Pag mainit kasi madali. Mas madali itong anihin. Pag mainit, lagi mainit, nasa 45 days. 40 days pwede na. Pag medyo malamig, maabot niya ng 2 months o kaya 55 days ka na. Kasi pag mainit, mas malami, mas madaling yung bunga lumaki. Kaya mga ito, reject na to kaya lang, nasa 4 inches to 5 inches, pwede pa siyang isama. Tinatapon po namin, yung mga kanyan, no, kinain ng uod, may butas. O kaya tinuka ng ibon, ganun. Yan lang, mga reject na tanggal lang namin. Para hindi pa kasama sa pagkain ng mga, ano, ibon dahil maraming masyado, tinutuka. Spray natin dahil wala na ata yung ibon dyan, wala na, malalaki na sila, lumipad na bilis. Magti 3 weeks na rin kasi tayo nagpipitas eh. Yung 3 weeks na yun, okay na yun. Pero try lang natin habang wala pa yung susunod na ano, aanihin. Ano lang yun? Marami na talagang uod. Sprayan natin. Pero 5 days bago natin pitasan. Para safe. Ganun, ganun kami rito. 5 days bago kami. Pag nag-spray ka, 5 days. Bago mo pitasan.
Kasi ito, tinetest to. Pag may ano pa doon, pagdating sa city at meron pa, pag na-test na talagang meron pa yung ano ng gamot, may multa ho kami rito. Mahal. Pinakamababa dyan, 70,000. In 0.1 na madidetect nila. Pag lumampas ka doon, times 2, ganun yun. Up to 10 yun, doon times 10 ka, batay ka. Yari ka. Hindi ka na pwedeng mag, ano. Pag umabot ng 10, 0.10%. Pag up to 5, pwede ka pa rin. Kasi alam naman nila yun. Yung 10 na kasi medyo delikado yun. It means na pag 2 days pa lang, inani muna. Kaya kailangan 5 days. Pag spray ngayon, no, after 3 days, patubig. Pang 4 days, patubig pa rin. Patubigan muna naman. So, umaga, gabi. Para mahugasan ng tusok na husto. Yung gamot naman dyan pa. Ayun na absurd. Is para mawala. Kasi mostly yung mga gamot naman yan, 72 days. 72 hours. So 2 days yun. Bago mo dapat anihin. Pwede nang anihin lang after 2 days. Pero mas maganda pang 3 days mo siya anihin o 4 days. Kasi kailangan na patubigan mo na linisan. Parang mahugasan ng konti at saka naka-absorb ng tubig. Noon. Yan o, mga reject. Pero okay lang yan. At least may bumibili pa. Pwede pa rin yan. Pwede pa yun 35, pwede pa yun. Kasi nakaka 50 kilos pa tayo. Okay pa yun. Kulang-kulang na 2,000. Pwede na. Araw-araw, hati kami. Sabihin na natin mayroon kumitig 1,000. Kulang-kulang 1,000. Kasi kahati natin dito yung financier. Ano nang style dito sa amin? Malaking tulong na yun sa akin. Mga pinagkukunan ko araw-araw sa aming mga pangangailangan. Ulit nakaipon tayo ng pangkuhunan ulit sarili natin. Mas okay yung ganyan kasi utangin mo yung kuhunan. Ito ang laban dito is pag may bagyo at least wala akong kikitain, wala rin silang kikitain. Alam yan yung style. Para parehas lang. Pero pag may ani, maganda rin sa kanila, maganda rin sa akin, hati. Hati, hati lahat. At tumulong din sila sa ano, kung may sira makina. Tumulong din sila. Tatlo sila. Malaking tulong yun sa akin na ano, pang araw-araw na trabaho. May recheck, marami. Ayan.
ano, kinain ng uod, mga ganyan, no? Marami na ganyan. Ano tayo magagawa? Tasin na lang natin kung ano yung maganda. Ang mga pwede pa. Diba? This. May mga bumibili pa. Okay pa naman siya. Maganda pa siya. Maganda pa siya. Ayan o. Ayan o. Okay pa rin siya. Ano? Oh. Haba. Ayos pa. Ayos na ayos pa ang bunga. Tagatagatagat muna natin habang wala pang bago. At napuno na ang ating timba. Yan. Puno na ang timba natin. Diba? Yan. Nakaisang sako na tayo. Mayroon na tayong isang sakong napitas. Isang sako na tayo. Saan na yung kape natin? Kape tayo. Malapit na tayong matapos. Na tayo sa dulo.
tapos na, tapos na ang kitahan. Ayos. Ah. Tapos na ang ating pitasan. Tayo palabas na. Tayo ay uuwi na. Go cleaning. Yan, konti na lang. Isang pitas pa bukas din, spray na tayo. Spray na tayo ng pampabulaklak. Pa. Na natin ang sakot kalahati yung mga 40 kilos 40-50 kilos mga 30-15 pwede na. Cuenta 45 kilos. Ayos. Maraming salamat po sa laging suporta. Dito yung ating na harvest sa kalahati. Bye bye. Salamat. Bye bye.